Okay. Yan na naman, oh. Grabe, oh. Oh, oh, laki na. Ay, laki. Uy. Wow, laki itong isa, oh. Grabe itong may wagang butas. Kalimpiit, oh, may wagang... Andun talang igla sa may akin na yung mga... Oh, yun naman, oh. Laki. Lalaki. Kuya Delfino. Grabe. Puro fingers. Kapag gumanon mga kapin ako, nawawala. Wala talagang magat. Andun talaga pati yun. Andun yung isda. Yan ito ba? Uy, ganda tayo. Kaya sabi ko naman. Thank you. Salamat sa invite! Salamat. Good morning mga kachoy. So yan, welcome po ulit sa ating YouTube channel. At maraming salamat nga pala sa sumuporta po sa ating fishing adventure sa Canarim Lake mga kachoy, sa Tarlac, no? So, pasensya nyo na mga kachoy, talagang isa lang yung nagawa natin doon, no? At balik na lang tayo dito mga kachoy sa sa Ilog Pasig ulit. Grabe, napakatuwa kasi napakatuwa lang fishing adventures ko doon. Ay grabe, nagreklamo na nga rin yung mga ibang anglers doon, no? Kasi yung doon mga toy, tad-tad ng mandadala mga toy. Kawawa talaga, grabe. Kahit mga maliliit kinukuha nila. Si Kuya Delfin Padilla, yung pasensya na kuya, at hindi tayo nakapag-fishing banding, no? At ako rin ay talagang grabe mga toy, bitin din ako sa fishing adventures natin doon, no? At may galab shoutout sana natin doon na kasama sila nanay, no? Sila taga-Tagaytay pala yun. At di ko na rin pati nakuha yung pangalan. So yun mga chay, balik samahan nyo po ulit ako mga tay, no? At balik tayo dito sa may Ilog Pasig. At mamaya mga tay, tayo, birthday ring na kumating kay kay Kachoy Delmar. Yun. At saglit lang tayo dito mga tay sa fishing spot na to, no? Dito lang tayo mga tay, sa may umaagos tayo mga tay. Yan, good morning po ulit sa lahat na sumusuporta sa ating YouTube channel. Thank you mga tay. Yan, natin pala yan, pakita natin. Tuhok at floater na na chinelas. So yan, sana maka-harvest tayo at magiging to, pulot. Yan, may galang shoutout sa lahat ng kaibigan nating subscribers. Ayan na mga tay. Ayan. Ito na pagos-agos lang tayo mga tay. Pag simula tayo doon hanggang dito, ganyan. Ayan na. Yan na kagad. Ay grabe. Ito yung namimiss ko dito mga tay sa Ilog Pasig. Ay nako talaga. Ang sarap sa pakiramdam ng nakaka-harvest mga tay. At siyempre magsa-shoutout pala tayo. Yan ay lahi sa ating pasalamatan yung ito na naman. Halaka. Oh yun, good size. Oh, yun oh. Ay, alanganin. Yun. Pasalamatan pala natin yung yung mga kaibigan ni Danilo Mena, no? Tricycle driver diyan sa Bulo, Victoria, Tarlac. Yan. Maraming salamat sa inyo mga katay. Wala na kagad. Wala. Uy, ito maganda. Oh, yun. Ay, grabe, pare-pares. Ay, 3.5. Kunin ko na to. Para mayroon tayo pang prito mamaya. Dilma. So yun, mega love shoutout sa lahat ng member ng ANC Anglers. Yun, Philip Robles, no? Siya yung ito maganda to. Ayan, dalawa. Magkakapatid sila. Yun, happy anniversary sa ating mga katsoy sa ANC Anglers Group. Ayun. At sanaway pagpalain tayong lahat na dumami yung mga huli natin sa mga hinaharap. So yun mga tay, ito na naman, grabe talaga rito. Oh, yan na naman. Kuya Delfin Padilla, dito lang pala. Napakarami. Ay, nasa yung shoutout natin.
Ayan, Miguel Love shoutout ka pala kay Ivy Jean Kaya, yun, Miguel Love shoutout. Maraming salamat, Kachoy. At kay Ryan Cambrunero from Pila, Laguna. Yun, maraming salamat po sa mga subscribers natin, mga taga Laguna. Grabe dito mga tayo. Ayan, oh. Mahiwagang butas. Yan, nahanap natin yung pamagat natin kagat. Yan. Nahanap na yung mahiwagang butas ng Ilog Pasig. Yung papasalamat ako sa Atsuela family, no? Maraming salamat. At kay Kachoy John Santiago, yun, paring Raymond Atsuela, yun, shout out. At kay Bayaw, yun, maraming salamat po sa inyo. At sa lahat ng bago natin subscribers, thank you. Ayan, wala mga tayo. Ganun lang yung mga tayo. Paagos-agos lang. Iniintay na ako ng mga tayo nila. So may barangay Sumilang kami pupunta mga tayo. Ayan na naman. Oh. So bali din muna ako pupunta doon diretso eh. Kasi gusto ko talaga umarbis ng malupit. Alam nyo naman mati yung fishing spot natin. Makikita nyo po yung fishing spot ko. Nasa ano, mataas na ano, tulay mga tayo. Eh dito kahit paano nakikita natin yung floater mga tayo. Uy, grabe oh. Oh, grabe oh, wala ginap mo na. Yun, good size. Grabe, tinapupa agad. Pili na ito mga tayo. Yun. Sana makabalik tayo sa December tayo. At yung isa natin subscriber, si Kuya Delphin Padilla. Naway makapunta sa kanila, no? Para, ayun naman oh. Grabe, ang lakas mga tayo, bilas oh. Oh, yung gandang size to. Oh, di ba? Ito lang pala tayo, fishing spot natin. Yung fishing spot po natin Makati. Sana tayo. Makati Park dito, yun, Makati Park yan natin. Grabe itong harvest natin, grabe. Uy, nako. Walang pahinga talaga, oh, diretso mga tayo. Kakabagsak pa lang, oh, yan, ano naman. Okay, nako. Nilubog mo. Ay, ala ko. May dalag. Grabe. Magdadali natin ito. May dalag ata. Ito. Ayan naman. Grabe, ang bilis. Oh, grabe oh. Kukunin ko tumating. Ang sarap rituin to. Yung dalawang fishing spot yung pupunta natin mga tayo, no? Babanding fishing natin yung ano, Kapi Fishing Group at yung Bruce Anglers. Ay, may kilab shoutout ka pala sa aming admin, no, sa Bruce Anglers. Kachoy Aris. Yan. Ayan na Kachoy Aris oh. Experience mo tong fish pond ng Makati Park. Ay, yan, wala na. Ay, nakawala. Ay, hindi nabawasan mga tayo. Dancing worm yan mga tayo. Ano sana di ano itong umang... Yan naman. Oh, ay, malaki na naman. Oh, isa. Diretso na rin naman tayo. Wala nang edit-edit. So, meron tayo mga ano dito, mga kasama na anglers doon, mati sa may tubig. Yan naman oh. Oh, yan na naman oh. Ano ka, grabe. Sunod-sunod uy. Alas lahat naman ng mamaharvest dito mga tayo. Kasi doon sa kabila, sila tatay din doon sa dulo. Uy, maliit ka boy. Ano yan? Napipingasan lang konti oh. Yan, nalaglog. Walang init-init na ito mga tayo. Nakatagal naman. Story. Ilubog mo! Ilubog! Ginagawa mo! Belated happy birthday nga pala kay Kuya Kukoy Monte. Ayan na naman mga tayo. Uy, bilisan mo na. Andiyan na. Ay, nagkuwag ka dyan. Wala dyan. Lumis ka oh. Sila. Sinasalo nila eh.
Miguel of Shot nga pala kay Kabingwit. Ay, wala. Ayusin natin ito mga. Kabingwit, umuwi ka pa pala sa sa Bicol, Manoy. Maraming salamat sa inyo mga tayo, mga silent viewers mo. Thank you. Ayan na mga tayo. Oh, yun. Ay, grabe. Wala rito, di gaano dito. Ano, sa may walang butas na yung mga. Ay, naku, di pala nasyado nakikita. Ayan, meron na. Ay, meron. Kinagat pa rin. Ayan, di masyado makagat tong mga tayo. Yung dancing worm na kulot. Palitan nga natin. Pangit ka. Ulit. Ito maganda to. Yung dancing worm na pula. Makina kasi kulot eh. Ay, galing pa nga pala tamati sa pasintabi lang, no? Ito parang bulating marikina. Iba dito mga to eh. Sa sa Tarlac. Galing to ng Tarlac tong bulate. Yan naman, grabe oh. Laka na. Dalawa. Good size tong isa. Grabe oh. Victim talaga tong to. Pula na dancing worm. Tinap ko agad. Walang 5 seconds lang. 1, 2, 3. Oh, mayroon naman oh. Wala pa nga. 3 seconds lang. Mayroon na. Okay, good size pa ito. Grabe itong may walang butas ito. At hindi mapupulutanin na natin ito. Tolerbane. Aga-aga pa naman yung Tolerbane mga dito. Pag-isin na Katyoy kasi gusto ko talagang marlis muna. Kating-kating yung kamay ko. Hindi ko na... Nilo naman ako. Hindi ko na yung ini-expect ko na inaasahan ko makakahuli ko na maganda. Kasi alam niyo naman dati nung pumunta ako ng last trip doon, talagang super nag-enjoy, nag-catch and cook pa nga kami nila kasi at Yumar rin nun nag-gison. Ay, may shoutout sa inyo mga to eh. Grabe, wala na. Uy, doon ka. Hey. Yan na naman oh. Grabe oh. Wala ka na. Ay, laki. Uy. Laki itong isa oh. Unahin natin. Kuya Prince Babarlan, Johnny Just TV, may love shout out kasi J Fishing TV at kay Master Fishing yun. May love shout out mga katsoy. Sayang mga katsoy, hindi ko kasi nakita yung fishing spot nila doon sa may Ginto, yung sa may pinag-aano lang dam doon. Ayan, naman ulo. Grabe. Kada madaanan ko doon sa kasi may mga tulay naman doon mga digad. May nagtitingin ako kung may mga anglers. Wala akong nakikita doon sa mga ilalim ng tulay. Hey. Sige baby. Sige baby. Grabe itong may wagang butas. Talimpiit, so may wagang na rin tayo dito sa may Pasig River. Ay, may galap shout nga pala kay Kuya Teddy Samson. At di lang daw pala nagko-comment pero naka silent viewer siya sa akin palagi. Yan, thank you Kuya. At sa mga subscribers na rin sa Malabon. Maraming salamat po. Ayan na, lalo na ba? Ay, Kuya oh. Kay Kuya Elot, yun, maraming salamat po sa inyo. Kay Onin, yun, kay DC, kay Lenlen, yun, maraming salamat. Kita Din Monty, maraming salamat. Ayin Monte, yun yung mga grabe. Napakarami. Ay, matamis pala mga ito yung tubig. Tubig pala dito mga ito, matamis. Kaya pala tumalis kasi sa ko, matamis yung tubig na umamas yun.
Galing ano kasi yan mga toy dyan, may fish pond sila dyan. Tapos yung mga ano, naghuhugas ng mga ano, sakyan, ano na. Ay, yun o, yung malaki to. Yun, ang laki. Ay, sus, ginuro. Kala ko malaki. Mga naghuhugas yan sa may Makati Park ng sakyan. Baka dyan siguro maagos na yung mga yun. Uy, kolo ko, sumurisip. Kolo ko na lang. Iyan na lang. Sus ko. Naku, ang dami na. Laka. Nakakalati na. Yan na. Ay, naku, wala. Ang dami na mga kasika agad doon. Pag dito mga kasi naka, ano, bihira eh. Andun talaga isda sa may agos na yung mga tayo. Ayan. Oh, yan naman. Oh. Oh, laki. Lalaki. Kuya Delsin, oh. Grabe. Puro fingers. Wala akong masabi. It's spot na rin. Ayan mga tayo. Ang bilis mga tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Uy. Bilis yung 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay wala. Pagkala magpas dito mga banda na rin ito wala. Pero pag doon siya oh. So may malapit na doon sa butas na yun. Oh. Oh, di ba oh? Oh, grabe oh. May iwagang butas. Dako. Dito na kayo kasi magbibigay kay Atlea Motovlog yun, maraming salamat. Pasuportin mo natin yan si Ryan Madala. At yung mga ano natin mga kabataan doon mga doon. Nakabanding natin nung nakaraan na adventures natin sa may engineering office na fishing spot no. Maraming salamat po sa inyo. Ay sigurado to. Oh, nilubog na kagad. Oop. Uy, naku. Isa pa. Isa pa, chicken dew. Yan na. Sige. Hello, Bob Agay. Ako, ulan na. Yari tayo. Hoy. Oop, yaman eh. Uy, grabe magsawa dito. Sa mga 3.1 oh. Sa Tarlac, Diyos ko, kahit ano. Mga ano, kinukuha. Grabe naman yung mga ano dun. Paluin kayo sa buwit eh. Yan naman ang mga tayo. Kula, dala-dala mo na naman. Uy, grabe. Good size tong isa mga tayo. Grabe. Meron sanang sinasabi si nanay dun mga tayo. Spot sa may kanarin. Ayan na naman, oh, grabe oh. Ay ano nga lang, di namin pinuntahan kasi ano daw, yung lulusungin tapos maputik ba? Diyos ko, sabi ko mabalahaw pa kami dito. Balahaw ba yun? Balahaw? Yan na naman oh. Okay. Yan na naman mga yung ano mga yung birds. Siguro mga ano, para di tayo masyadong umaba, nagpapasisya nyo na nga pala yung mga ibang video natin. Talagang mahaba, wag nyo na lang po tapusin. Panoorin nyo na lang mga yung, ano, yung ads ko tapos i-escape nyo na lang po. Yung ano yung fast forward pala, skip forward. Bilisan mo boy! Bilisan mo! Yun! Nakalagpas na yung ano, birds. Nagapit mo na. Naku po, ulan na. Naku mga kasatin.
Ayan mga kasi, mag-ano muna. Mga kasi ulan na. Mamaya mga kasi, i-update ko kayo. A few moments later. Ayan mga kasi. Start tayo ulit. Dumaan lang pala mga kasi yung ano, ulan. Saglit lang. Kala ko lalakas. Hindi tayo ulit. Grabe, nakaano lang ako mga kasi, 4. Habang naulan ng ano, ambon-ambon. Grabe mga kasi, ganun pa rin. Uy, ganun pa rin, makakalagay ko lang. Good size yan mga tayo. 3.6 na yan. Uy. Uy. Naku, nawili na pasensya na kayo mga toy. Hinihintay na tayo ng ano doon, grupo. Ayan na naman doon. Sa fishing spot ni Kabingwit yun mga tayo, sa may Sumila. Ayan na naman doon, kaganda rito. Sus Mariusip talaga. Kabiwas. Punta naman ito Kabiwas. Kachay Michael. Ay, wala ulit. Wala ka. Oh, yun, maganda. Oh. Ano mga toy. 3.5 na ito mga toy. Kaya highlight ko na lang sila dun mga toy, pero ako di na ako mahihinggit. Ano ko na lang kasi taw-taw lang yung dala ko mga toy. Ano yun, malalim yung spot na yun. Kakaliwain natin mga toy. Oh. Yan na naman. Kinaliwa ka lang tuloy. Grabe. O yan mga tay, bali dalawang pain na lang ako. Nagtanggal ako mga tay ng ano, sobrang pananabik. Ano, pupunta natin sila ano doon. Kung sino nandun sa Sumilang fishing spot. Dalawang bulati na lang mga tay. Ayan na naman. Oh, grabe, ang bilis oh. Yan na naman, Allah. Ang dami. Napakaganda pa yung spot na tumadoy kasi di masyadong mainit. Tapos nakaupo pa dito. Yan o, dami. Yan, magandang size to. Ay, alanganin. 3.3. Sarap sa adobo, pwede rin siya. Oh, yan na naman oh, di ba? Grabe, para kang naglagay lang ng ano eh. Sus, Mario, punta na kayo tumati oh. Pang paksi, pang daing, pang prito, pang adobo, basta lahat ng pang mga tiyan dito. Pambaon yan. Oh, ay! Pag gumanon mga kasi, naku, nawawala. O yan, wala talagang kagat. Andun talaga ba ito yun? Andun yung isda o, sa gilid na yan. Oh, sana. Ako, nawala ka na. Yan, ito malaki. Uy, ganda sa. Kaya pa sabi ko nawala. Ang ganda mga choy. Naku. 4 fingers na naman. Kalahati ko lang. Last na tong pain mga toy, grabe, ang dami ko na rin huli pati. Ihabol ko lang naman dito mga toy, magtanggal kati ng ano, sobrang pananabik ng ano, kasi mayroon talaga mga toy yung ano, yung galing ka ng harvest tapos pagpunta mo sa isang lugar ay matumal, ako, hanap-hanapin eh. Maganda naman dun mga toy sa Tarlac, kaso talagang maliliit. Maliliit yung iba talaga. Oh,
naman. Grabe. Ang ganda mga ito yun. Biglang tinakbo sa gilid ko. Ang ganda pati ng kulay. Parang Batangas eh. Hindi pa rin mga ito. Hinaangat na yun. Grabe sa isang bulate. Minsan nakakatatak ito mga inaisda eh. Ayan naman. Grabe. Ang ganda talaga pagkagay tumati na ano na nag-harvest. Dapat taw-taw talaga yun. Kasi para di na kayo nag-ano. Pag ganyan ng motor eh. May sira pa yung review. Oh yun na naman oh. Grabe. Alag ka. Ay, hindi pa ako nagpapain. Dalawa na lang ng bulate. Yung ano natin. Oh, pa. Tumutunog pa. Yan na naman. Sabi ay. Uy, yan. Oh, manay. Salamatan. Ate Richie, Kuya Maria, maraming salamat po sa support sa ating channel. No? Thank you. Yan. At kay Ate Ayin, Kuya Kadyo, maraming salamat po. Kuya Kadyo, Ate Ayin, tingnan nyo nga. Kuya, Ate, magbilis. Nakakalibang, grabe. Oh. Teo, ang laki Teo. Ay! Ang laka. Nay, naabot. Sorry po. Sorry lang. Nasaktam ka man na eh. Grabe mga siyo. Ayan oh. Grabe. Oh. Tamadan. Ayun, good size. Uy, talsikan na naman yung matamis talaga mga yun, last na tayo mga last na bulat. Promise mga promise. At pupunta na natin baka hinahanap pa tayo. Bilis, grabe. Naku, wala nga dyan. Uy, huwag kang pupunta dyan. Ang doon na meron. Hop. Dalawa na naman to. Sabi ko na. Good size to isa. Ay, naku. Nakaka-enjoy talaga. Ang lakarami na. May hiwagang butas. Oh, yun na naman. Grabe, oy. Nakakatuwa na rin. Ang Kuya Renan Romero, yung bigyan ng shoutout po. At kay Kuya Francis Coronado, yung bigyan ng shoutout. At sa Mandaluyong Anglers, maraming salamat po. At ito, mag-test na naman tayo, Kuya. Yan na naman, Kuya. Grabe, napakaraming isda. Diyos ko Lord, thank you. Oh, thank you po. Oh, kukunti na yung pain. Oh. Sa akin, kinakain pa rin. Yan na. Bye. Yun, kagati mo. Yun, sige. Oh, malaki to. Malaki. Oy, so up. Grabe. Ulit. Grabe to. Oh, yan naman. Oop. Nako, nawala. Andoon yung isda.
Ay. Ayan na naman. Grabe oh. Ay, laki. Grabe ito mga to. Walang oras, walang minuto na di makagat mga to. Meron naman palang minuto. Mga to, isa pa, grabe. Ay, nako. Nakakatuwa, grabe. Sunod-sunod. Kahit pag inom ng tubig baka to, hindi ka makakainom. Ayan mga toy, grabe talaga. Ayan, last na. Promise po. Sorry. Ayan na naman oh. Oh. Uy, ganda. Ang lalaki pa to. Grabe mga katsigo. Ang dami na. Yun, last na boss. Chill. Oh, yan naman oh. Ulok ko. So yun lang po muna mga tay. Maraming salamat po. At sa mga nag-tune in po, maraming salamat. Sa mga nag-skip po ng ads natin, thank you. At maraming salamat po sa lahat. At ito po yung huli ko mga tay. Thank you, grabe. Hinintay na ako doon ng tropa. Thank you po. Ay, ito mga tay, yung huli ko mga tay. Saglit lang ito mga tay. Oh, di ba mga tay? Ganda yung mga tay size yan. Oh, ayos na rin mga tay. Oh, di ba? Gandang size na yan. Okay. Punta natin sila doon. Maraming salamat po. A few moments later. Ayan, dito na sila. Gache! Asan sila no? Ito ba ba? Tolermin mga tayo. Ano tingnan? Andun sa ano? Sa may Makati Park. Saan sila? Saan? Ito ba ba? Ay, andun sila oh. Happy birthday! Ay, andun sila mga tayo. Andun pala sila oh. Oh, hindi mo kita. Ay, say vlog mo! Sino mga kasama mo dyan? Naka-harvest ako dun sa ano? Makati Park. Ito sila bumababa. Ito. Uy! Yun mga master, grabing huli nyo. Ay, kaya pala pinupunta nyo dyan, oh, mama, oh. Hindi naman ito yung jar. Ang gaganda ng size, oh. Yun, dito yung spot na alam mo tayo. Master. Sa ano? Sa may Makati Park. Sa likod. Matai pa. Uy, ano ginagawa nyo dyan? May mga... Uy, sige, papa! Shout out! Asan yung uli nyo? Kasi hindi ba muna hinabad yung ano, lansan ng kamay budre? Uy, grabe, ano laki oh. Mga mama mga to eh. Alalaki nyo kasi. Gusto ko bumaba akong ganyan. So, hirap. Ang grabing huli na yan oh. Wala kaya ano, puta pare, laki ng huli. Ang lalaki. Yun, tignan mo yung huli ko. Asan? Ito to? Lagyan mo lang doon, tapos Ito? ayan. Ay, Diyos ko. Ay, naku po. Napamura tuloy siya. Grabe. Thumbnail na. Ay, grabe. Lupit. Uy, send mo sa akin ito ha, picture. Oh, yeah, pero sige. Send mo sa akin. Ayan, isin ko sa ito. Basta ano lang sa- Ayan, oh. Ang huli nila. Oy, grabe. Lupit. Oh. Pang thumbnail. Oy. Tolermin, saan ka na? So, yan mga toy. Tara, punta na tayo kay Kachoy Delmar kasi birthday niya ngayon eh. So, tara, let's go mga toy. Grabe, kaya pala binabalik-balikan nila itong thesis spot na. Ang hirap oh. Yan, dyan sila, bababa sila dyan oh. Barangay Suminang ito mga toy. Tara na, let's go na. Grabe, ang dami. Pupunta natin minsan dyan. Yes, si Winchester, Bragging Beast. Ay, sus, ginoo na. A few moments later. Ito, yung daming handa ni Kuya Dilmar. Oo. Yan, siyempre, hindi mawala yan. Yung tilapia. Yan, ayos. Happy birthday. Ay, may cake po. Happy birthday, Kuya Dilmar. Ayos. Woo!
Hit vlog mo! Ayos, ayos na. Oh. Totoo mo pala. Makanta nga yan. Kaya tayo kasi, ganda ka din. Just for a moment, take lasting. Sana, yan, yan. Yan lang muna ka tayo, napalaban na. Happy birthday kasi Dilmar. Yan. Happy birthday, Mar! Thank you, thank you. Salamat sa invite! Salamat. Pasupport na lang sa mga kasama ko sa channel na si vlog mo. No? Yun, thank you. And see you next vlog tayo. Thank you. Bye.